Hello po. Welcome po sa lahat. At saka, ang video na ito ay ginagawa ko para sa mga beginners, no, guide. Para po may starting kayo na kaalaman kung paano mag-umpisa ng pag-trade, okay? Kasi, by the way, na may problema yung isang video ko regarding yung ginawa kong beginners guide, no, in Bisaya. So, kaya ngayon nagtatagalog tayo para mas marami tayong tutulungan din ng mga beginners, ng mga newbies in trading. Alright, so ano bang unang gagawin po kung tayo po ay may balak na mag-trade? Of course, i-share ko lang din po na tayong lahat naman po ay trader naman po. Kasi di ba, kahit hindi ka nagtitrade ng ganito na market, iba naman po yung tinitrade nyo, di ba? Example, worker ka or may trabaho ka. So, ang tinitrade mo dyan is yung time mo. Diba? Time at saka skills mo. In return of a salary, diba? So, ganun. So, kami, nakikita ko dito kasi nga po, sa bahay lang po kami, ang asawa ko, ito na po yung parang ginagawa ko, okay? Para po may additional din naman na income at saka idea at saka knowledge, learnings, how to manage the money. Alright? Okay, so, umpisan ko na po, no? Bali po, ang first po na dapat i-check nyo po is ano ang dahilan nyo po kung bakit kayo nagtitrade or magtitrade, okay? Kasi dito sa trading, talagang masasabi mo may risk talaga dito, ang pera mo may risk. Okay, so yung iba nga nag-advise na trade at your own risk, no? Only trade sa money na yung parang yung hindi masakit na kumawala man sa'yo. Yun lang ang iti-trade mo, okay? Kasi nga sugal talaga, no? May sugal, no? Sinasabi nilang sugal. But if you know and if you are built, no, naka-build ka ng foundation sa ginagawa mo, of course malesen ang risk dyan. Okay, may risk talaga lahat. Kahit nakaupo ka lang sa bahay niyo, kahit wala kang ginagawa, may risk pa rin yan kasi buhay ka. At ang buhay mo, may risk talaga yan. Anytime, possible, mawawala tayo dito sa mundo. So, may risk sa lahat. So, at least, di ba, yung risk mo dito, matutunan mo paano i-manage. At saka kung anong iisipin mo na itong pagtitrade is business. Okay, gaya ko, iniisip ko talaga na ang pagtitrade ay business na dapat mo talagang aralin. Okay, hindi ka pwede basta-basta titinda dyan, no? Example, may balak ka magtinda. Hindi ka pwedeng magtinda kahit saan, kahit sa walang mga tao, di ba? So feasibility, di ba? Yung mga businessmen natin na gagawa pa talaga yan sila ng mga feasibility studies para i-conduct nila kung i-survey nila ang area kung anong pwede ng business ang i-build nila dyan, no? So just like trading, guys. So magsa-study ka kung anong market ang gusto mong i-trade. Huwag ka basta pwede naman, no, iba't ibang market ang itatry mo. Then kung saan kahiyang, parang hiyang-hiyang din ito yung pagtitrade mo, kung saan kahiyang talagang feeling mo profit talaga dito ng market, go, no? So sa akin, Bitcoin ako kasi dito din ako hiyang, no? Dati nagfo-forex ako dati, but medyo nalilito ako sa forex kasi ang daming currencies. At saka ang broker is wala akong nakikitang magandang broker sa forex. I don't know sa inyo, no, kung meron. Kasi sa broker pa lang ay parang makokontrol ka nila pag withdraw mo, yung mga bonus, yung ganun. Pero same pa rin naman sa crypto, ganun. Pero mas less talaga, at saka mas may mga exchanger, mga broker sa crypto na stable na talaga sila. So still at risk pa rin, no? Anyway, so umpisa na natin, no? Ang first mong matututunan talaga is pag-handle ng emotion mo dito. Okay? So ano ba yung emotion? Talaga ang emotion kasi involved money to dito So may pera to, so talagang may kaba ang mangyayari if ever makikita mo losing yung capital mo, okay, or gaining ba. I-control mo yung greed at saka yung fear mo. Okay? So sa umpisa, para matutunan mo yung graph natin, dito tayo sa TradingView, no? Tradingview.com. So type mo sa browser yan, tradingview.com, gagawa ka ng account dyan. At saka meron naman tayong meron tayong description below. May mga links tayo dyan. Kung wala ka pang mga accounts, pwede ka i-click mo lang yung links na dyan para may mga bonus kasi every link na ma-joinan mo dyan, no? So okay, so dito sa umpisa, paggawa mo ng TradingView, ito yung makikita mo first, okay, itong home screen nila. So dito mayroon lahat ng market nandito, mga registered market, just like S&P 500, large companies, Nasdaq, even ating Philippine Stock Exchange nandito, Euro USD, crude oil, gold, no?
At saka yung favorite ko, Bitcoin, no? Bitcoin. So, ito yung makikita mo, no? Medyo maraming mga ideas, may mga dito sa market, ang dami na, lahat ng market nandito. So, sa atin, Bitcoin ako, dito ka sa chart, first, of course, chart cut, kasi dito sa charting, dito mo mahahasa ang kung paano, no? Kung paano basahin ang market based on our technical analysis. Of course, itong graph chart is based on technical analysis to. Meron ding fundamental analysis. It involves a economic, okay? Global economy. Just like ngayon, just like this moment, no? April 2020, no? Talagang dahil sa COVID, no? COVID-19, bumagsak ang economy natin. So, kung tingnan mo sa technical analysis natin yon, hindi mo makikita yon na babagsak talaga. So, better put your risk management doon. So, yun. Okay, so para maiwasan mo ang panic at fear. No? Control mo pa rin yung emotion mo. Right, so proceed tayo sa chart. Click mo yung chart sa trading view mo. Sa akin kasi paid ito na trading view account. Nag-subscribe ako monthly. Pero first mong makikita dito sa yung free account lang is one window. Parang ganito. Okay? Then ang unang currency na nandito is or stock, Apple. Ano yan? Nasdaq. At saka yung background na yan, background na is dito yan, naka-white yan, ganun. Yan. Ganyan yung makikita nyo. Okay? So may mga sa Apple kasi ito eh. So ang gawin nyo, so kung medyo kung gusto, okay lang sa inyo yung white ang background, okay lang yan. Pero kung ayaw nyo, mas prefer kayo ng dark, dito mo ililipat mo to dito sa dark theme. I-click mo to, then dark theme. Okay? Click mo lang yan siya. Yun. Bumalik siya sa dark theme. Right? Ibalik ko na lang sa previous sa ano ko para hindi ako magulit na naman ng settings. So yan. Then kung dark na ang theme mo, okay, kung gusto mo dark, okay lang. Then i-click mo tong box dito na may AAPL. I-delete mo yan, then palitan mo kung anong gusto mong currency. So sa akin, ang ituturo ko is Bitcoin. So BTC USD, Bitcoin over US dollar. Then sa Bybit ako nagti-trade, pipiliin ko tong Bybit. Click on it and then good to go na tayo sa charting natin. Okay? So, sa charting guys, pinaka-importante to sa technical analysis. Of course, we are based on price action. So, may mga trend yan. Okay? Pansin nyo, ang hindi talaga lahat aakyat ang presyo. May minsan talaga at sa time to time, bababa ang presyo, then aakyat na naman, bababa. Ganyan talaga ang market. Alright? So, pareho sa palengke nyo, no? Hindi naman palaging 6 ang itlog, di ba? May 7 din, no? Meron ding depende, no? Depende sa supply and demand, alright? So ito yung mga tools na gagamitin nyo sa trading okay? So meron din itong kung ayaw nyong sa akin kasi ginamit ko tong trading view kasi lag yung ibang chart, okay? Example, magtatanong kayo, bakit ako nagte-trading view whereas meron namang chart dito, okay? Ito yung Bybit, no? Bybit account. So, dito ako nagtitrade sa Bybit. Okay, so may link dyan sa baba, sa description. Just click the Bybit link dyan, tsaka kung gagawa kayo ng account, okay? So, dito ako nagtitrade. So, kung tanong kayo, bakit pa ako titingin sa trading view na may chart naman dito? Bakit pa ako nagbabayad doon kung may chart? Kasi nga, minsan, naglalag to dito, lalo na pag marami ng indicators na nilagay natin. So, I prefer dito ako sa trading view kasi smooth dito. Okay? Tsaka mas malinaw sa mata. Hiyang lang talaga ako dito sa trading view. Anyway, so ito yung mga tools at saka tama, no, may mga tools na wala doon sa chart ng isang exchange. Walang, okay, example dito sa trading view, makikita mo yung mga ginawa ng ibang tao kasi kung example RSI. Okay? Yan, ito yung mga public na or yung mga tao ang gumagawa, o yung mga traders ang gumagawa. So ito yung mga default lang dito, built-ins. So built-ins lang makikita mo sa yung dito sa mga exchanger. Okay? So ito yung tools dito, ang trendline tools. Okay? So sa trendline to, i-click mo yung arrow to. Then marami yan trendline, mga trendlines yan. So trendline, gagawa ka ng trend, o ganun, parang ganyan, no? Trend, higher lows, lahat ng mga natatamaan niya, ang point kung saan nagta-retrace ang price, i-connect mo yan sila. So yan, mga trend yan. Example yan. So magtuturo din ako niya next time, no, about how to determine the trend lines, no. Ito 5 minutes to na chart. Tsaka next is itong trend ito yung mga tools sa Fibonacci at saka sa Gann, no. Yung Fibonacci tools, okay, ito dalawa. Marami ang sa Fibonacci pero ang ginagamit
commonly used is itong fib retracement at saka itong extension. So ito yung common na ginagamit ko. Yung iba wala akong idea paano gawin yan, pero hindi ko na yan alamin kasi marami na. Kung alamin mo yan lahat, malilito ka na. Okay, so doon tayo sa mga basic, tsaka yung mga kung saan tayo mas makakaintindi. Okay, so fib at saka fib extension, pwede mo ilagyan ng star para mapunta sa favorites. Okay, paglagay mo ng stars dyan, makikita yan dito sa mga favorites. Okay, so ato, no, so maningkan. Then ang next is kani ang drawing tools, or ano to, geometric shapes. Okay, so ito yung mga geometric shapes. Ito yung annotation tools, mga patterns. Ito yung measurement tools. Dito mo makikita yung mga risk management mo, no? Kung kaya yan, example. So mag-entry, ito yung sa gitna, itong entry. Then ito yung target stop loss mo. Kung if ever hindi sasang-ayon yung galaw ng market sa analysis mo, at least may stop loss ka, right? Then target, taas. Okay, yan. Then ito yung measure ruler. So kung i-measure mo galing dyan papunta sa taas, ilang percent, no? At saka ilang bars, saka yun. Then ito yung magnet. So parang ano na yan, okay, so dito, then ito sa taas, ito yung mga time frame. Okay, may 1 minute. So kung i-click mo yung 1 minute, every candlestick is 1 minute. Is a 1 minute time frame, or ayan, 1 minute nga. So mag-change yan, gaya nito, may countdown timer dito. Okay, so 35. So pag mag-stop na yung countdown timer, gagawa ng another candle yan. So kung hindi mo makikita ang countdown timer dito sa settings, ito, check mo lang yan. Okay, then dito, so ang M is month, week, 2 days, 1 day, 12 hours. At ito yung mga candle style, no? Sa akin ginagamit minsan kasi mag-Heikin-Ashi ako eh. Tsaka ito ang usually na ginagamit ko, candlestick, Japanese candlestick. Tsaka itong Heikin-Ashi. So kung mag-click mo yung Heikin-Ashi, iba din yung average yan ng presyo sa per candle. So parang uniform siya. Blue, green, red, green, ang ganon. May mga minsan talaga, no, sa labi na, lalo na sa pag analyze natin ng price action, or percentage ng price, pwede natin gamitan ng Heikin-Ashi. Okay, so dito, ito yung hindi ko na yan. Ito yung mga indicators. Kung i-click mo yan, lalabas yung indicator. I-search mo lang dyan kung gusto mong ano yung gusto mo, RSI. Andyan yung RSI. Ito, i-click mo yan, then lalabas dito. Anyway, may mga tutorials tayo sa mga commonly used na mga indicators, okay? Then sa free na account mo sa TradingView, meron kang 3 indicators na pwede mong gagamitin. No, more than that is hindi na pwede, need ka na mag-subscribe sa kanilang monthly, no? Pro. Ako naka-subscribe ako ng Pro ata to. Okay, so dito makikita anong chart. Okay. Sorry. Nasa Pro yung up to 5 ata, up to 5 indicators ang pwede kong magamit. Yan, Pro. So ito yung mukha ko. Okay. Ayan. Ayan. Tapos sa Pro, pwede dalawang window ang mag-appear. So dito ako mag-scalp, then dito ako babasa ng long term, or yung wave talaga nila, yung market talaga na structure in a higher time frame. Dito sa scalping ako 1 minute or 5 minutes or 15 minutes. Mas malinis yung sa scalping compared sa pag-analyze ko talaga ng wave talaga ng market. Okay, ganun. May mga prediction price na ako dito. So okay pa naman, running pa yung analysis ko. So yun. Ganyan. So yan yung sa TradingView, guys, no. At saka lipat tayo sa exchanger natin. Ito. Ayan. Ito yung gamit kong ito yung gamit kong exchanger, Bybit. So click below, no, if I want to register in Bybit. Sa Bybit kasi mas madali, at saka hindi siya overloaded yung website niya, no, kahit gumagalaw at saka gagalaw yung market, na mabilis ang galaw ng market, hindi laggy, no, hindi mag-lag. At saka mas maganda yung ano niya. Ito yung ano tawag nito, user friendly. Okay, so madali lang. Okay, so dito sa Bybit, dito may dalawang pwede mong i-trade, ang USDT base or
yung pera mo is naka dollars. So ang iti-trade mo dito is yun pa rin, BTC over USD pa rin, pero dollars ang gain mo at saka dollars yung ilalagay mo, okay, or yung base currency. Unlike dito sa inverse perpetual, may common na mga coins ang available dito. Ito BTC, Ethereum, EOS at saka XRP. So ito yung pwede mong i-trade sa perpetual, inverse perpetual, right? Sa akin BTC pa rin din. Ang pinagkaiba dito, ang presyo niya mas higher ang price dito compared sa USDT kasi nga based din yan sa volume ng mga traders. So price dito is 6,879, unlike sa perpetual price is nasa 6,894 na siya, okay? So ito yung parang menu niya, no? Dito ka mag-trade. Meron akong running trade ngayon, okay? So entry ako ng short. Anyway, explain ko yung short at saka long, no? ang long, yun yung buy, okay? Ito kasi yung buy bit, future trade ang ginagawa natin dito. So when we say future or leverage or margin, ma-magnify yung pera mo, ma-magnify yung gain mo in a certain percent. Unlike sa spot trading, kung ilan yung gain mo na percent talaga sa price, yun lang yung magi-gain mo din. Parang direct proportional lang yung nila gain, or direct ba yan, or yung equal, or 1:1, yun 1:1 lang yung gain. Unlike sa leverage, 1:1,000, 1:100, wala pa lang 1:1,000 kasi sa forex yun. 1:100, okay, 1:125, sa Binance is 125 ang maximum niyang leverage. Pero dito naka-cross ako kasi nga nagsasalita pa ako dito, baka ma-hit yung liquidation price, alright? So i-explain ko yung ano yung long at ano yung short, okay? Ang long is kung maglo-long ka, or ito, ibig sabihin ng long is buy, okay? Ang short naman is sell, okay? Ang buy or ang long is bibili ka dito na part. Pag mag-long ka, magkaka-profit ka kung aakyat ang presyo. Okay? Ulitin ko kung buy ka or long, of course, normal na buy ito, di ba? Kung bibili ka ng mas mura, magpa-profit ka talaga pag ibebenta mo na mas mahal ng presyo, right? So yun yung long or buy. Ang sell naman or short, ito yung magso-short ka dito sa taas, tapos dapat bababa ang presyo para magka-profit ka. Alright, ulitin ko ang short, dito ka mag-entry ng short sa higher ang price. Tapos ang magkaka-profit ka kung bababa ang presyo. Just like sa ginawa ko ngayon, naka-short ako sa Bitcoin sa presyong 6,875. So napapansin nyo na ang presyo ngayon is 6,881. So tingnan mo naman, ang unrealized gain ko is negative, negative 8% kung i-limit price ko lang yan, okay? Pero kung mag-market price ako, negative 16 na siya. What I mean is kung limit kasi, limit, i-close ko ng limit, 25% lang yung fee na kukunin ng exchange. Whereas kung magma-market, 75, mas malaki. Pero ang advantage ng limit is yun, less ang fee. Then, ang market, automatic execute ang pag-close mo. Okay, example, i-close ko ng market automatic yan, close talaga agad-agad. Whereas kung mag-close ako ng limit, meron pa akong certain price na isi-set bago siya ma-close. Okay, gets nyo? Ang market, automatic, kung ano ang current price sa market, close agad yan. I-execute agad yan. Pero kung limit, i-hit niya yung price na nakaset dyan. Alright? So, same pa rin sa pag-entry. May market tsaka limit din dito. Okay, so dito, order type, market, limit, at conditional. Ang conditional ay later, no? Matutunan din natin yung conditional. Conditional, ngayon lang. Ang conditional, may trigger price. So, iti-trigger mo muna niya ang entry mo. O, example, maglagay ka ng trigger price. Example, dito, 6,900. 6,900, ilagay mo ng trigger price. Then, dapat ma-sell siya sa 6,910. Okay? So, once ma-hit na ang 6,900, automatic running na yung 6,910 mo na limit price, then execute yan. So ano lang yan, kung limit yan, automatic. Pag once ma-hit na yung price na nakaset dyan, execute agad yan, running agad yan. Pag market, automatic current price, automatic execute. Okay, sa current price ngayon, market price. So yan lang ang pinagkaiba nila. So ano pa ba?
Okay, so paano tayo ito importante ito. Itong cross at saka isolated. Ang cross leverage, ito yung whole amount ng pera mo, ito, margin. At ang capital kasi dito ngayon sa itong account na to is $920. So, whole amount ng $920 ay nakataya dyan pag cross. Ang advantage lang din dyan is malayo talaga ang liquidation price. When we say liquidation price, pag ma-hit ang liquidation price, ubos ang pera mo lahat. Kung ano yung dito sa initial margin. Ubos yan. Pero kung naka-isolated, leverage ka. So, naka times 100 ba yan? Or times 10 lang yan, times 5, times 50. Yan, example, times 50 natin. Confirm natin ha. Tingnan nyo. Pansinin nyo ang initial margin at saka liquidation price. O, yan. Yung iba. Yung iba yung liquidation price, 7.2 na. No? Compared kanina sa 9.9 pa yung liquidation price kung naka-cross lang ako. So, times 50 ng leverage. Then, ang initial margin, once ma-hit tong liquidation price, ito yung mawawala. O ito yung mag-loss. Okay? Kasi 0.3 BTC ang starting contract ko eh. Okay? Yan. Kung iwa 100% ko naman yan, okay pa ba? Safe ba mag 100? Okay. Try natin 100% ha. Kasi minsan, 100%, 100 times pala. 100x. Yan. So, kung iwa 100x ko ha, tingnan nyo ang liquidation price. 6.9. 6.9 ang liquidation price, pero 22 lang yung ang initial margin. Ito lang yung mawawala once ma-hit tong 6.9 na price. Okay? So yan, 100 times yan. Then, okay, same lang pa rin yan dyan. Babalik ko muna sa cross. Alright, so 99. So, I'm preferring cross. Basta bantayan nyo lang. Okay, lalo ngayon, nag-scalp ako. So, naka-cross ako. Para madali ko lang ma-stop. Okay, ma-stop siya. Yung risk management ko, ma-execute ko agad yan. Stop ko na yan, market. Kung lose talaga, then, pag mag-gain naman, certain percent, take profit na din ako. Okay? So, ngayon, mahina ang market. Medyo slow ang market ngayon, kaya, yung scalp ko, ayan, dito pa, konti pa lang, negative nga siya, pero konti lang. So, yun. Then, paano tayo deposit, no? Sige, next video na lang yan, okay? Para hindi naman masyadong over information tong video na to. Okay, so that's it guys, no? Kung may mga katanungan kayo, question and answer dyan, pwede nyo akong i-PM sa Facebook page natin. Kung i-like nyo lang din po yung Facebook page natin para updated tayo. Kasi doon ako mag-update ng mga new videos. At saka, huwag kalimutan, hit subscribe po sa video natin para automatic updated ka sa video sa YouTube. Okay, that's all and God bless.